Programang ng kapakangigan, kadakilang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idikalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dayto yung programa, kat maibasa, dagiti apagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga rot ti surat, pagkasalitaan iti kalman laeng ni pagayam tayong Eden, nga napolwan ti panakip butas. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manugnemi, tadi magasak nagimatang iti pregnancy test. Idi tadakon manugnemi, idi rumarakon iti pangumpisinaak. Tamin manugnemi kadadan 2, 3 bulan nga sa anak-anak at nga. Masurpresan tulakid din ni Bert, nga boyfriend ko kunak, live-in partner ko, numaamuan na ngagdadagsena. Idadakon dito pagkasaraan mi kini Bert, manugnemi, inaramid ko. No? Kat resulta na, positive manong. Yes. Maragsakan to lagi din ni Bert, numamon na, nagbalinton nga ama. Kat maragsakan akmot siyempre, nagbalin akputan nga ina. Adan duwa nga tawayan, naglibin kami kini Bert, manong. Tatiran tami, agurnong kami, kalpasan na, isunton ti panagkalay sa amin. Agtrab-trabaho manong name ni Bert, iti may isang factory worker isuna. Irin to ta, mga obisina akmet manong name, agtrab-trabaho akmet iti may sa kumpanya. Iti mamuakon manong name, iti resulta nga positive. Hain sa kanak kon manong name, iti na imas lutuwak nga si Deen. Tagsalabra kam to siyempre kini Bert na panapagimatang manong nemi iti red wine. To minum kam to unang maipalit kayam ti arak ti masikog. Ang bale? Red wine met, di ba? Nakaluto ko akon manong nemi iti tadumtengen ni Bert. Masurpresa laki dire ito yung nakunak tinakam ko. Ngem, naliday nga dimteng manong. Sa nakadagdagsen, ti pa nagtugaw na. Sweetheart, ada good news. Ada ko mga good news, ti bagbagam. Bad news ko naman. Bad news? Ape nga bad news? Awan pagtrabaho ako. May sakar kita na ikat. Nagsapol ka naman sa bali ha. Nanaklaka kas karira, nagsapol. Nag-asa din, makalawas ka, datuntuan man pagtrabaho. Baka makabulan, 2 bulan. No, ada bad news mo, ada good news ko. Ano ka good news mo? May promote ka, asta? Haan. Dito yo. Intet ko keng kuha naman ng name iti pregnancy test. Kinita na. Masikugak. Hanya! Abay, nagpasikog ka! Abay, balubos mo! Ala! Abay, pungtot ka! Imbes ko mamaragsakan ka, ano kung pangaragsakan? Abos tawanin ito pagtrabaho, pagkatapos, at napay agur-oreng sa baling mapapalamot o paggastusan. Manot naman yung gastusan iti panaganak mo. Panagsikog mo. Panang, di ka nagsardin kanto pagkagubran. Sweetheart, bes ko mga maragsakan ka. Binak ka di maawatan. Apa yung tulok mo? Kahit kumutin nagbaling nga ina. Kadsiyak ka rod. Hanak pa nakasaga nagbaling ama. Grikit lang ortin di pa nagbiag at paggastusan, kasera, bil ti kuryente, bil ti danom. Sa nagkatit trabahon, sa manulak sweldom. Ano nga roti babalin kat atuyin? Paragreg mo. Natakunam?
Di ka lang bang buteng ng mga ibagat kasta? Paragreg mo. Tanong saan mo nga paragreg? Awan ti mauray mo kanyak. Isina ka. Ah, Bert, saan gagangaw? Sana ka gangangaw. Dati pa nagsikugkukit. Parabor na apo Diyos, blessings. No, parabor, problema ko naman. Marigatan talang araw din, natututwa pa pagkatapos. Aganak ka, di ka ito makapagtrabaho, tatanto anak mo. Di siya tulad nagtrabaho, hambang bibag ka na kayo nga gina. Ulitek, paragreg mo data. Tsak kaya, warisin na ka? Bert, saan nakapanawan? Bert, saan nakapanawan, Bert? Saan ka panawan? Basta paragreg mo. Saan ko mawaling ngaramin ng data? Pues, no di mo paragreg, panawan ka. Didakan. Ay, Bert! Bert! Bert, nagsumli ka. Bert, nagsumli ka, Bert. Diyan ka ba ilang gabiyagin na sisiyak na anak ko? Bert! Tinautaw-tawagak manong naming sa nasungbatan ti cellphone. Kung naklanong ragsak, ti bunga ti amin manong. Yung samit. Kanya ti klase ng lalaki. Ti lalaki nga inayat ko. Irresponsible. Irresponsable. Di na ang mga sangwon ti kinapudno. Di na aramidan ti responsable na kanyak. Iti anak ko, iti anak mi. Sana ganibaga nga paragreg ko. Bert, Jack pulos din na mga kastoy tarabidem. Itatananda ka sa pulang ka. Isumit ti panang panaw mo kanyak. Ito'y kaditi ko nada, nga saan nakapudnong ipatpatay. Manong naimi kasla saan ko pa nga minaririk natin pudnong nga panang ipatay ni Bert kanya. Sana lang ibaga I love you kanyak, manong naimi nyo kasta nga si Rarabaw. Di naman lang may ibaga, iti ay nang daw nga I love you. Gusto ko na kung ano, sana lang may ibaga I love you, eden, kasta nga rabrabawan nak, mami. Di ba agyaman, no makaraosan. Kamok manong naming tinaramidan kanya tikastoy. Tawag-tawagak manong naming talaga nga saan nga sumungbat. Tiginatang ko nga red wine manong nami sisaklatan din ang inom. Aging ka manong naming nga nakaturo ka ako. Kabigatan na manong nami siyempre kakmatlang iti trabaho. Yung madlaw manong naming asla, saan ko may pasnagtag trabaho. Pwede din. Abay, nagbulmulan lang ka. Lalala ka ni boss, kitkitain na ka. Ni sir, kitkitain na ka. Madukduk talad na, nagmulmulan lang ka. Ang problema kaya? Dakal di problema ka. LB. Di ba gamto kanya, ito lang ang break time. May baga kini LB, anong name di problema. Kanya, nung kaano pa yung kasapulam isuna, pinanawan na ka. Saan baga argarigam neta? Diyak man nga kahit nga ramidin. Una, hindi ko maramidin nga argarigan. Nagayayat ang mga dura ito. Yung di nila kayat, sangwad ti, responsibilidad na. Dadapag ko na mga talaga nga saan na kang apudong ipatpatig ni Bert. Talabagin kinalakaguman na, di ba? Uwan nga ron, ni talagang ang mga amiris ko. Sana na ibaga kanya, I love you, no? Si Rarabaw. Kadwa mo lalaki ka. Sana na ibaga nga naimas ka. Numalpas da. Baka di na pa yung ibaga nga naimas tilutom. Manita ramita kalpi. Padas-padas wala nga tawag-tawagan ni Suna. Alo ko yan. Tapos sublyanan na ka.
Ngayon no kaskas di ka talaga nga saan nakaasubyan. Lipate mo. Manguray ka laing ng tilalaki, ngagbaling nga panakit butas. Sino ko mangorti mahit lalaki? Ngagbaling nga panakit butas. Kaya uray ma. Napintas ka man nga ron. No, da mangarim kanya, kaya di baga ka masikugak. Sigurado nga, anak ni tuloy yung arman. Anya tamom, baka makasarak at napudong ayat. Ngaitilukod ng ti amin, kahit taayitan na ka. Nadan sakit kastang kakanta ya. Ilocano song. Ti, nandiyaw na. Ti napudnong nga ayat. Kuna na sa. Awan patek tinaglabas. Kuna na, nandiyaw yung kanta. Sangwen taket ti masakbayan. Tarararararan. Kuna na, pwede mo, bukuma, kantahin. Kamalman na manunimi di Romuaro kontibisina imun onan nga nagawid ni LB. Manunimi simre kak iti may sangapar. Nagurderak ti bir, manong. Barbarin ko no, alipatak ti problema. Nakaduwa ak lang manunimi sa ak nagawid iti kasera. Tsapakit nang nanganin. Katuro aklata. Nagringang ti barbangon manong nimi nga mabisina. Naglutluto hak nga dinawas. Ito sumuno nga aldaw manong nimi kas diyaman ang tinaramid ko. Napanak manin iti may nga bar. Iti nakigtutak manong nimi. Taad nagtugaw iti sangwanak. Inagaw na tibir manunimi. Saan nga nasyad kang kanita? Masikog ka, di ba? Nakaamon, boss. Kinunagtabos ko nga ron. Iso ti CEO. Iti pisi. Naamo ka ni LB. Ti duwang aldaw nga sininsintir ka nga sa amo may pasnag ti panagtrabaho. Imbaga ta nasiputang ka si Mratoy. Sorry sir. Nalpas ko magtindi trabaho. Ano tikit mo sawan? Sorry sir. Inton bigat ipas nagkunod trabaho. Sila mo libagbagan nga gabuta awan kan ito pisina kat awan biyang ko ken kan kasta. Laglag pa meten. Ore awan ta ito pisina. Empleyada ka. Ore sa nga madamat trabaho. Ore kasting oras. Ibilang kang empleyada. Kat siyak tibus mo. So hindi mo ko na yun nga awan bibiyang ko ken ka. Empleyada ka. Ore da ka dyan nagtibalay mo. Empleyada ka. Malaksin no nagkikat kan. Awang bibiyang ko na kwan. Sorry sir. Agawid kan. Awan tumalit ubra ki jay. Tagbay may sak. Siguro sir, imbaga amin ni LB kang ka. Nga binaybayan na tilip-in partner ko. Kalpasan nga namuan na nga masikog. Saan na kang impateg no kasta? Sige. Umay kan. Itulod ka. Saanin sa nakababay na. Man, umay kan. Diyak kaya tatakang kati ulom. Umay kan. Siya nagbayad, sir. Siya akong tagbayad. So nga mismo manong name itinagbayad. Kanadan tapay in-order na. Pinabungon ng order na manong. May kan. Sinurot ko manong. Umabay ka. Sabi, da ka tilikod ko ya. Mabayin ako sa mabayin ako, sir. Nagkabayin mo ko Kaya ang takibinan ka.
atibayin ka. Diyan na kay parakingan ti kotsek. Ala, sir. Amang noan niya. Anda makakita ka na ta? Balasang nga met. Baruak met. O mo't asawa ka. Kabuting mo nga makita na ta ni Bert? Ti ex mo? Ay, nakamabayin, sir. Empleyada daklaing kit bus ka. Ano man nakamabayin nita? Empleyado ka, ket siyak ti boss mo, di ka sila pagbalino na nga siyak ti amam, sikat ti anak ko. O, madi ka? Mubingga una yung amak at sir. Anang araw ti pengibilang ka niya. Boss lata. Sikaman na ng ibaga, nga oray awan ta to pisina, ket boss ka lata. Empleyada nakmidlat ta. Sige nga natin, aglogang ka niya. Wala, sir. Siyak pa yun ti Sir Biam. Logang kan. Sige, sir. Thank you. Idagdartarahin ti kotse manong nemi numanin talyawad na. Umisam. Umisam akman. Itaman, bus mo pa yun ti mangi-drive kan ka. Mangitulod kan ka di ka seram. Abay nga ngarami din ti kasto, sir. Apay. Apay nga ramidek. Gaputa empleyada nak. Gaputa empleyada ka. Saan nga data? Ano pa nga, sir? Amom, ididamom ti sumrek. Nagkursonada ako na dagos ken ka. Sir? Hindi maamuak nga dalibin mon. Saan ko nangin tuloy tiranta? Gamita ta na muak na binaybayan na kan ti live-in partner mo. Dahito hindi kong daway ko na. Ala, sir. Di mo tibagbagam, sir. Amok tibagbagat. Ala. I love you, Eden. Ala, sir. Api nga siyak. Siyak pa nga masikog. Di mo kanikayan? Na siyak ti agbalin nga ama, ti anak mo. Api nga siyak, sir. Nga doon tadi kiti babalasang nga virgin pa ilaeng. Siyak din nga saan nga virgin nga masikog pa eh. Gabo nga rota si katipatpatid ko. Ang lakas na sana ka mamati, sir. Nga ti CEO, gayat kanyak. Di ka mamati. Kasla sana ka mamati, sir. Tapno mamati ka. Palubusan ka. Uno palubusan nak ngay pariknak kang ka ti pamatig ko kang ka. Palubusan nak lang. Iti pa nang palubos mo kanyak. Nga mangipaay ka di kitirumbing ipaay. Ti ipatpatig. Amok. Patsik. Masursuro nak tung ipatig. Manong nemi ididumteng kami dito kaserak. Ti amok manong akit dumsaagak ket pumanawen. Yung dimsaag met ket dimsaag kam nga dua. Inalan na ti ginatang na. Sige, irawal mo tatulbak mo. Tatulbak mo ti ridaw. Nagtungparak. Ilukat ko manong nemi simreka. Oh, di nakadipastarkan? Ala, sir. Gawid kan. Kung nakmalang di mo kayo tagmay-mesa. Di ba? Iba gamitin, agbay-mesa kang tumit lang dito eh. Sugar ka kinuyog kan, tao may kakadkaduan. Di nakapastarkan? Sumurek ka, sir. Sumurek ka. Hindi so naman nung nemi dikidikinatang na itrabisaan. Sa nagnaknakam lata manong nemi nga. Agluto? Sir, ala, kapag siya katagluto. Siya akong sir, siya. Palubusan na. Hala? Naaramid ka din ni Bert nga isot nagluto?
Ampay pulos, sir. Naramid na ka din nga, ora iso na tagidasar. Ampay, sana kang sinerbihan. Isyak din ang serbihan ko na. Datapag ko na saan na kang ipatpateng. Ngam na siyak tagayan, siyak tag-serbihan ka. Madi masapong nga ti babae tag-serbiya, sir. Bayam nga siyak pa lang tag-serbihan ka. Sanak tumat pag-serbiyan. Anong tut iserbihan ka? Tatapanunot mo la. Kabali la. Hala, sir, salamat Pinalubusak laeng manong nemi. Arak pa gayon ti ginatang na. Matikin ka dito, ya? Papangot gimatang ka. Para lang kanya. Numapalak nga eh. Painuman ka langin sa bali nga arak. Tibang pagsibog. Lan, sir. Just like my peso. Jack pagarupen manong naming kastoy laeng gayam ti kalaka alipatan ni Bert. Inseksek ko lang ti panunot ko manong naming pudno ti kunana. Pudno ti kuna ti boss ko manong naming. Nga ni Manny tinagan na. Nga sa anak nga inayat ni Bert. Kapatid dinakpen si Nerbian. Sana na ibaga manong naming ti I love you no si Rarabawi suna. Umakan. Mangankan. Kasi ka nga ron. Uminumak pa lang. Napulutan. Mga antang nga doon, munakan kat na din dumabisinan ka. Mapektaran ti ubing, ti maladaga. Ang nga maladaga siguro dito, man. Basta nagtalo ang bulan rin. Nagbukay rin. Subukan ka? Ni sir, kababay mo ano subuan nagpay. Nagagangaw. Subo, nga. Ala, sir, saludsod. Sinubuan nakakadin ni Bert? Hampay. Baka sa balit subsubo na kang ka. Alam ni sir. Pinustahan ta, sinubuan na kanila. Jahatdog na. Ni sir, tsaka rami din ni Kasdyay. No mga ni Suna, anak ng mangan. No pa ka nang gaita. Ni sir, kaslag pa ipeso. Kaya naman maramit mo katawa. Baka tinakapay na pagkatawa ni Bert. Ampay. Makidam? Agayan ayat, agpipin nakatawa da. Give and take. Tapno, maragsakan, naragsak da, kinatawa da. Baka sana na ibaga naragsak, no, agangganas. Ni sir, pag pinustaan tala, sir, baka imbagapin ni LB kang nga sala ibaga ni Bert, I love you, no si Rarabao. Kita man. So nga nalawag nga tilayan kinababae, pangustuhan na, uno nagayatan na. No talagang halap na ka. Adada ko mga ipatag na kita. Tadan anak mo. Dua kayo kuman nga ipatag na, di ba? Kumangan ka. Subuang ka manan eh. Saan lahat ng sir? Mga anak ko. Hindi makapanganak ko manong naming inawak din ng anak siyempre. Sir, naagdigos. Kaduwag ka kahit mo. Sir, nabadasan nyo ka din nagganda nga nagdigos ka ni Bert? Pa, sir. Baka batasan tayo ta? Sir, ang wakas ta. Katawan na ka talaga. Umunakto ka, muna kang digos ha. Nung kahit bunto nagdigos, pabulutan ka to ting kalabang na tuwalya. Ha? Sige, muna ka natin. Iti kaadtak iti banyo manong nimi. Pampanunutek.
Agang angahulaing ni Sir Sagadi. Kung kunak tinakim ko. Matit sa pulak kang kuha na. Nagwapo met manong. So, medyo 30 taon na, nasuro ka 30. Talaga ka din ako pa asawa na. No, da ko man asawa na. At ako mang matin niya, mamuna ka na kami. Tano, da pasken. Ito pisina. Dagiti mitla parents na dadakin kakapsat na. Met yung may asawa na. Siyempre, nusit agbaling nga panakit butas. Kat ipatignamat anak ko. Imagine, may isa nga CEO. Makipagtagikwa ito kumpanya. Di wow? Ang na problema ti nga panunutin no gastusin. Gabutag trabaho iso na, soldo na, kat no asawain na. Maadaan kami ang dagos kabukbukudan nga balay nga saan lang asinsin nga balay. Napintas ka kompleto talik kami nga balay. Siya no kanti asistan na. Siyempre, asawa na ton, di siya asistan na. Rumbeng gaya mapagyamanan ka, Bert. Rumbeng una nga pagyamanak dati panagsikog ko. Nga dito tiga po na nuapi nga pinanawanak ni Bert. Nasaan na ka pinanawan ni Bert? Awan ko matigundaway ni Sir. Awan ko matigundaway mi. Kitam kadlaeng nga. God is good all the time. All the time, God is good. Is na kinakam dito. Gawa na ka na kayo, Diyos ko. Noon naman ti mausamak ka na kami, takin, Sir. Amok, kanakam niyo pa. Simublat nga paiso nga nun name ni Sir Manny nga nagdikos. Idirong muari ti banyo manun name nakabalabala yung titualya ti bagina. Sir, apa di tiyo, insuot tayo dating harwatin niyo. Magsukatak din na. Awan ti mabaling ko ipabulot, Sir. Di, sa kong tulay suot dito, no, madam naman. Nakatuwalya kay latakas na kami tulit uminom. Awang ka dito kwarto na ito. Na? Kwarto. Ano ba sa kwarto? Ito ni, nata kwarto. Dito ang ituloy ko tuminom. Sir, Manny. Sir Manny, ikatam niyo, Sir. Manny, Eden. Ang-agang-angaw, sana agang-angaw. Iba't patik ka. Ure na muntisak. Ure na ibagada nga mapanakit butas ka. Ibagada ti kayat dang ibaga. Basta iba't patik ka. Jakon, alat na ti ogundawin. Naikana ti gundaway. Naikanta ti gundaway. Isong itulta. Ang mga namet no. Luanya. Ikatay mo tadya mo na panagtuwa-tuwa. Taurin itong bigat mo lain. Ikasar ka. Nga akas ka rin nga. May sagana nga nalaing tulagan dati kasar ka. Ang grande akasar. Ito sawen na kiti tao, bay ti sawen na kiti tao. Apay nga mindat at panunutem. Ti panunutem. Kadada ka mangipatpatikin ka. Mangipatag ka na kayo. Adda ka mangipait ti ayat nga samupay nga narik na. Kaputasan na kang impatig ni Bert. Let's go. Let's go. Kunana manunemi kat imunan nga sa simbrek iti silid. Naud-udi at manunemi inrekap ko tiri daw sa koinlak. Pag-isumit ng manunemi nginikat ng tinibalabal keng kuha ng atuwalya manong. Ala, Sir! Kinunak.
Inapot ko ti rupak manong naming aga-adayumat na giniramay ko nga nangapot ti rupak. Hindi makitak manong naming nagdakkel, sir. Dakdakkel, ngem ni Bert. Uwan, sir. Sir, kamandita. Di masadagan nga nangarakop kanya ka nangamal ka dagiti bibig ko manong naming. Tas laitapay lang ang makaramanak ti agek. Ti may isa nga lalaki. Gusto gayam ti kunada manong. Naimimas alak amin ti amin no adda ayat nga naibudi ka dagiti agek kanarako. Binalas ko dahi tang agek na manong naming ken binalas ko dahi tang arakop na. Balen-balas manong. Aging ka nga nakatmaten ti arwatan. Flesh to flesh manong namatmatyo ni Manny ngim ni Bert. Adadang mapnekak ang mga rakop kang kuana. Adadang mapnekak ang arakupan nakmanong. Ken ka po siguro ta nakainom iti arak ni Manny kat nabarbara dagiti bibig na. Uwen manong, naimimas tin nakpanagasog. Idi ta digusan nak kadagiti agkakabarang agek. Kadagiti bibig ko, iti tinged ko, iti barukong ko, ni Sir, isumot lagayam nga saan nga nangan itay, nagpulutan lang, tadagain sa bali, kayat na kanin manong, yung pababanan ti ulo na kita. Pinalubusak layang isuna anong name kat nakunak tinakim ko. Kasla italaang nga mabaramanak, kasla italaang nga mapadasak. May tayo kakmet manong name da kam idikin ni Bert ngayon na isang sangayan ita. Na isang sangayan. Dito ka dito ko nada nga lin na ilo panagkanaig ngagpadpadang agay-ayat. Baka sisyak lang tagayat agay-ayat idikin ni Bert manong name kat ita. Agay-ayatak met kinimani akasmet ti panangayat na kanya. Na isang sangayan nang rona manong name idi maramana akong tinakdakkel ako na. Saan nagbabawi manong. Saan nagbabawi. Agsipod talaga nga nasarakak to nga lalaki. Nga ni Manny, ti Bosco, isugaya manong name tinaikari kanyak. Nga iso, ti talaga nga sagot ni Apo Diyos kanyak. Saan nga insagot manong name ni Apo Diyos kanyak ni Bert? No dikat ni Manny, ti talaga nga insagot niya. No naggapo kini Apo Diyos, ti maipaaykan ka, ayatem iti awang pating ka na, akas pa nang ipatig mo iti namarso. Nagkarelasyon kami manong name kini Boss Manny na bagapayan iti kaobisinaan ni. Gabot maplamplanon ti kasal. Idi bigla manong name agparang ni Bert. Bert? Nalain ka natin niya. Insukat na, itinapak nang, kaputa na baknang, isong insukat na. Bert, sikat inang isina kanya. Kalpasan na reta, nalasag, tinangasukatam kanya. Oy, talabagim kayat na. Ibagam tikayat mong ibaga. Kanapay ganda ka? Ano pasapol mo? Awang bibiyang ko kan. Kinawang matid bibiyang mo kanya. Ini pilit nak maalaan manon naming ang agawit kang kanuji ka serami. Kuyudan na kumawa nung naming bigla nga dimteng ni Manny kat dinanog na ni Bert. Ore na baliktad man. Sige, tuwag na. Tarantado ka. Pinanawam lang araw din. Humampay pa soblyan. Tumarok ka. Timarayan mo. Ay, padasam nga riribukan na kami kita. Paipalod ka, papapatay ka. Manny, thank you. Antok pakita na dyan. Ito kahit na nasawan. Agsubli ka kayong wana. Diyak kayatin. Kapata sikat tipat patik ko, Manny. Sige.
Ilang listo ta pa na kay sagana ti kalaysada. Nadadalagang awantot bibiyang day dyan ng bird. Iti ababa nga panao manunimi talaga nga da kami tinag-asawa kinimani. Nangasawan, imbes ko mga ta kami kini bird tinag-asawa nga grigrigat kami. Ngayon ni mani tinsakot niya po Diyos kaniya. Nam ay ken ragsak iti masagrap ko. Gabuta, matultulungak pa yan ti pamilya. Impasangay ko manunimi ti lalaki, impasurot ni mani tinagan na. Oresan nga po, hasan nga putot pinagbalin na nga junior na. Tuwapay nga nagsarunong anak mi, babae manunimi. Nagasanat pa nang ipatag na tipod nga putot na kastamat ti tultuloy nga pa nang ipatag na iti junior na. So ngawanin ti sa pulik pa kinapo Diyos, nakagasgasat hak, imbaglaki din. Dinteng ni mani ti biyak. Dahil nga ron, ti pagkasalita ak manong, gagyaman naklaunay ti anos mo nga nang ibasa, kit sabay kumada, damat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarimingan ti biyak, kadigiti padak nga nagbuya, ken nagdengeg. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Eden. Thank you, Eden. Thank you, Eden. Thank you, mat kadigiti nagbuya.